kalakay, saan natin matatagpuan yung OBD port ng Honda Civic FD. Ayan, FD 2006 to onwards. Saan nyo po matatagpuan yon? So, matatagpuan niyo po ang OBD port nito, yung OBD kung saan po nag-i-scan. So, siyan sa nag-i-scan, dito yung po matatagpuan yan. Kung may makikita kayo na word na yan, DLC meaning Data Link Connector. So, may arrow dito. Ayan. Ayan. Ito po yun. Ito yung tinatawag na OBD port. Kung saan kayo nag-i-scan o yung mga accessories na nilalagay, dito po yan, sinasaksak. Yan. Example, pakita ko sa inyo. Example, ito yung link ng scanner. Yung link connector niya, going to scanner ito. So, dito, 16 pin. Yan. So, dito yung ilagay yan, i-connect. Dito. Yan. Yan. Sasaksak nyo yan. Then, yan, iilaw na yung connector po natin. Yan. So, pwede ka nang mag-scan. Yan. So, ganoon po. Doon po matatagpuan ang location ng OBD 2 port ng Honda Civic FD 2006 to 2011 model. Yan. Minsan, kahit anong model po ng Honda, mostly nandiyan po sa ilalim. So, for specific, sa FD, dyan po matatagpuan.